Hi! Good morning! Mabuhay Philippines! Evelyn from San Jose, California. To my friend, kababayan, and mate, Rick of Simple Rich Menu. I would like to thank you and congratulate you for sharing your expertise in cooking with state-of-the-art. Looking forward for more recipe and more menu to come. Please don't forget to like, share, and press the subscribe button of Simple Rich Menu. Thank you and congratulations again, Rick, and hope to see you soon. Bye! Okay po mga dudes, gawin po natin Okay po mga dudes, simulan na po natin ang pagluluto ng ating sweet and spicy hotdog. Tara, luto tayo. Okay po mga dudes, gawin po nating masarap, simple at mabilis lutuin ang ating hotdog. Ganito po natin siya lulutuin mamaya. Ito po ang ating tinatawag na sweet and spicy hotdog. Ayan po, meron po tayong ketchup, mga 1/4 cup. Mayroon po tayong Knorr seasoning, mga 2.5 kutsara lang po yan. 1 kutsarang sugar, at mayroon po tayong konting paprika, konti lang po yan, konting paminta. Lalagyan po tayo natin ng patatas, red and green bell pepper, carrots, at ang ating pampangisa, bawang, at sibuyas. Lalagyan din po natin mamaya ng queso or cheese. Okay po mga dudes, yan po at mainit na ang ating kawali. Pagsasabay-sabay na po natin ang pagpiprito ng ating patatas, carrots, at red and green bell pepper. May konti rin po siyang celery. Ito. Prito-prito lang po natin. Ganyan lang po. Hayaan po natin maprito at maluto ang ating gulay. Dagdag sarap po yan, dagdag flavor sa ating simple lulutuin na sweet and spicy hotdog. Ayan. Hayaan po natin maluto. At habang nagluluto po tayo ng ulam ay nagsasaing na po tayo. Tama-tama na po yan. Simple lamang po ito. Okay po, mega love shout out po sa ating kaibigan from California, si Doktora Evelyn Eustachio Andres. Shout out! Yan. Sandali lang po at maluluto na ang ating gulay bago po tayo mag-gisa. Okay. Doktora Evelyn, simple lamang po ito, kayang-kaya niyo po itong gawin.
Ayan po at medyo prito na. Tama-tama po mamaya ay makukumpleto na po ng pagkaluto ang ating gulay. Igigisa na po natin ang ating bawang. Ayan. Huwag po natin hayaang masunog ang bawang. Okay, lalagay na po natin ang ating sibuyas. Pagalo-haluin na po natin. Kita nyo po, mabilis lang po at hindi po mahirap lutuin ang ating sweet and spicy hotdog. Ayan. Ilalagay na rin po natin ang ating hotdog. Ayan. Halu-haluin po natin para magpantay-pantay ang luto. At hayaan po natin siyang maprito ng todo. Simple-simple lang po yan. Halo-halo lang po. Ayan. At pwede na po natin ilagay ang ating seasoning. Ayan. Ang ating paprika. Konti lang po yan. Paminta. Ang ating pong sweet blend ketchup. Halu-haluin po natin. Ayan. Ang ating pong sugar. Lalagyan po natin ng 1 cup na tubig. Ayan. Sandali na lang po at maluluto na ang ating sweet and spicy hotdog. At habang pinapakulan po natin, gagadgaran na po natin ng keso. Ayan. Kita nyo? Napakabilis lang po lutuin itong ating ulam ngayon. Pwede po itong pang-ulam. Kakaiba po ito sa hotdog regular. Imbes na iprito lang po natin. Ayan. Maya-maya po ititikman natin kung okay na po yung alat. Po, tikman natin yung alat kung okay na. Ayan. Sakto-sakto lang po, hindi na po tayo naglagay ng asin. Tama-tama lamang po yung ating Knorr seasoning. Sakto din po yung anghang at yung lasa ng ating sweet tomato ketchup. Ayan. Ayan po, at luto na ang ating sweet and spicy hotdog. Enjoy eating! Okay po mga dudes, ito na ang ating sweet and spicy hotdog. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like,
and share the videos. Thank you.